Happy 3rd anniversary sa EPJ's Batang Quiapo. Kay kanya idol, Coco Martin or Tanggol di Magiba. So, ang director sa ni Kuya Tanggol sa EPJ's Batang Quiapo. Nyadtong Pebrero 13, tuwag 2023. Inumdum na natin ato sa Kapamilya Channel, Kapamilya ng Live, ito si TV5. Itatunta sa TV5, All TV na pod sa sunod tuig po. Karo matagtuig sa All TV. Ano man, kailangan na maday na nagyapon. Suway lang na nato sa Batang Quiapo sa TV5 kung okay TV5 pero All TV para sa Kapamilya ng Live. Inunod na siya. Happy 3rd anniversary sa EPJ's Batang Quiapo. Ang primero nagsugod niya adtong Pebrero 13, tuig 2023.